KFC na naman ako. Yan. Yung KFC na chicken. Siyempre, KFC chicken. Yan yung chicken, guys. Hindi talaga ako matapos-tapos sa KFC. At saka rice. And then, yung gravy. Meron akong 3 gravy. Yeah, 3 gravy. Lagay ko lang yan dyan. Ito pala is spaghetti Filipino style. Yan. Dami kong carbs on carbs, no? Hindi talaga ako naboboard sa sa KFC. Bakit pa? Kain tayo, guys. Kain muna ako ng Kain muna ako ng spaghetti. Nag-film ako ng video ng spaghetti, kaya watch nyo na lang. Here. Mmm. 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 So good. Anyway. Ito muna ako sa chicken. Huh. Gravy. Ang aking gravy. Siyempre magkakamay ako. Ang KFC kasi dito, mga 15 minutes drive. Dati malayo yung KFC sa amin. Bago kasi ito na KFC. Kaya, napupunta kami palagi. Sa Jollibee naman, ang layo namin, kailangan mag-train ka siguro 2-3 hours train. Spaghetti. Siguro naka 2 to 3 times a week kami ng KFC.
Pag hindi ko siya maubos, iuulam ko na naman siya bukas. Try ko mag-research ng recipe ng ng KFC kung paano siya gagawin. May nakita ako. Mukhang taste siya, yung lasa niya. Parang KFC na rin, pero iba talaga. Binigay ko yung french fries ko sa asawa ko. Kasi gusto ko mag-rice. Tsaka yung gravy ng KFC, ba talaga ba yung gravy nila? Sarap talaga ng gravy nila. Kung ibenta nila tong gravy nila, gravy lang, sa mga tindahan, dami siguro nilang benta. Pero nung nasa Pinas ako, siguro madami tayo. Hindi talaga tayo namamansin masyado ng KFC na. Mas Jollibee pa tayo. Sarap. Sarap talap. Ay, yung skin. Hi. I'll give it a call, that chicken, so. Okay. Simulin na sa likod ko. Diba ang kaya? Chalap-chalap.
Mm. Busog na ako. Yung tira ko, kakainin ko siya bukas. Sa aking tanghalian. Busog na ako. Kaya ko lang mag-stop. Kaya ko mag-stop. Pero kailangan mag-stop. Guys, thank you for watching and we'll see you next time sa aking video. Bye!